Yes, hello guys. In today's vlog natin, as you can see, meron tayong gaming keyboard. So, ang model nito is Foxray FXR-BKL-35 and tinatawag nila itong heavy arms keyboard. So, habang tinatanggal natin sa pagkakatali, because this is freshly purchased sa Octagon, about less than 1,000 pesos ata. So, makikita natin dito yung mga features during unboxing. Nasa display naman siya, so let's check it now. Ito na yung yung complete box nya. So you can see may features na siya sa box. It's 19 keys anti-ghosting. It's also Windows 10 compatible, English keys. So meron din siya para sa Chinese keys. Also we have window key disable. So okay, check natin yung likod. So makikita natin sa likod yung mga series of specifications at yung mga added features na itong keyboard nito. So napakaganda ng keyboard, ng box na pagkakalagay niya. We have a dimensions, and this is a series of what you call this, keyboard legends na mga functions, keys. So like WASD, which is for syempre for gaming, WASD, and other functions. This is the 11 multimedia key. Meron din tayo mas mataas yung keycap nya, siguro sa mga typical na keyboard maiksi. So ito napalaki nung advantage nun pag malaki yung keycap mo. Ito yung 11 multimedia functions. Also the window key lock. So disable natin yung window key lock, usually for gaming purposes. So yan yung mga general features and legends, yung mga functions niya. So ang ganda, meron din Chinese version. So ito yun, yung keyboard na yun. So excited na tayong buksan to. By the way, meron din siyang functions and combination keys. So ito, mga series of function and combination keys na magamit natin. Depende sa mga design natin gagawin. This is the side. So ito, excited na tayong buksan ang keyboard na to. So, babalikan lang natin yung functions and combination keys. So, it's almost 18 different combinations para sa mga functions na kailangan natin. Usually, malaking advantage na rin yun kung ano yung mga desire mong gawin sa keyboard. Usually for gaming talaga siya. So open na natin. So ayan, check natin. First, check natin yung cable nya. So cable nya is braided cable 3.0, ready na rin. Pero hindi nakakulay blue yung ano nya, USB interface nya. Anyway, this is 1.5 meter yung haba ng kable. And ito na, pabuksan na natin yung keyboard. Tatanggalin na natin itong cover nito. Okay. So, ayan yung keyboard. Mataas talaga yung high cap nya. Ayan. And parang bakal case, bakal ata yung ilalim nito. Metal bottom is nya. So yun, makikita nyo yung ano. O dito makikita nyo yung high cap talaga nung keyboard na to, tsaka yung makiin nya. So sakto lang guys, no, sakto lang yung mga ano nya, yung length tsaka yung width nya, walang extra space. Ito yung meta case, serial numbers, yan, tsaka may stand na rin to. Yung ibang Foxray, alam ko dati wala pa silang stand. Okay, so ito na tayo. Let's check the keyboard. We have to connect the cable sa USB interface ng aking computer. So nakabukas na yung computer, we have to connect it to the USB interface, and check natin kung mag-react agad yung natawag na pinagyayabang ng rainbow backlight.
Okay. Chillings! Napakabilis. So, ito. Rainbow backlight niya at saka parang humihinga-hinga pa yung ano. Nagwe-wave light pa yung ano, yung ilaw. Naka-engrave. So, check natin yung mga keys. Medyo pindotable naman yung mga keys niya. So, check natin. Login tayo. Let's check. Yun. So, mabilis yung ano, mabilis naman yung reaction ng pag-input mo ng keyboard sa display. So, tapin natin ko yung ilaw. So, makikita nyo guys, no? Yung rainbow backlight niya. May features pa to na humihinga o nagkakaroon pa ng wave light yung ano, yung keyboard na yan. So, makikita nyo yung ano ko, yung old keyboard ko. Medyo hassle yun, tsaka disadvantage yun sa madilim. Kasi kakapain mo talaga yung keyboard. Pero ito, makikita natin yung laser engraving niya, kitang kita doon sa ano pag madilim. And also check natin yung espasyo sa ilalim, yan with metal bottom case. Ito yung high keycap niya, taas na parang nakakaingan yung pindutin or pindotable talaga yung ano yung bawat keys niya. Kaso lang siyempre disadvantage na ito, so prone talaga sa mga madudumi tsaka sa alikabok. Siyempre prone din to sa tubig, so pag nalagyan ng tubig to masakit sa ulo. Pero siyempre kung lilinisan mo kung makuha sa linis o hindi. So check natin ngayon yung mga keys niya. So ito on and off na backlight. So kita nyo naman matay yung mga backlight niya. And re-on natin. So yan yung function. Ngayon try natin yung window key. Mali-disable siya using function and window key. So function and window keys. So test natin ngayon sa computer kung gagana yung function key. So usually yan wala. Usually ginagamit nila to pag talagang intention gaming para hindi ma-disturbo sa paglalaro. So balik natin function window key para ibalik yung window key functions nya. So test natin. Yan meron na siyang window key function. Okay, so ang test naman natin ngayon is yung 19 keys anti-ghosting dito sa ano, Foxray na to. So when you say 19 keys anti-ghosting, so sabay-sabay na keys up to 19 keys na pwede mong pagsabay-sabayin at lahat yun babasahin at i-output no display mo using yung input mo, yun yung keyboard. So let's test on the notepad. So ito hindi nga sabay-sabay ito kasi hindi ko kayang i-manage yung 19 keys. But check nyo yung mga responses na nagkakasabay-sabay, dinidisplay pa rin niya. So yun yung anti-ghosting, 19 keys anti-ghosting. So ito na yung pag-unbox natin ng Foxray FXR-BKL-35 gaming keyboard. So approve na, medyo maganda talaga siya, tsaka i-dry run talaga natin. It's fully for gaming, tsaka pwede rin sa mga applications. And don't forget, marami rin siyang functions and combination keys na added features dito sa keyboard na to. Kagandahan nun, nasa box na halos lahat ng mga features niya, so hindi na tayo mahihirapan na i-check or ano, pwedeng natin i-search sa Google, pero sa box pa lang nandun yung mga instruction. So that's it for now, till next unboxing. Thanks.